Shout out pala sa supplier ko na to from Beauty Fantasy from Shopee. So, nagkakalaga siya ng walang amount. Nalimutan ko kasi eh. Ayan, meron na tayong mga bagong mag-cake. Ay, salamat na napipri. Mga supply mamili ka. Lami amili. To your favorite color. Wow, ganda naman. Hala, may pink. Sana, may gipalit. Sus, abi ko. Dito na. Okay. Meron siyang makeup. Binili ko to eh. Miya, tatudloy. Ang silip na to. Color 1, 2, 3, 4, 5. Magnetic clip. 1, 2, 3, 4. Ayan, salamat. Ano sa pangalan sa seller mo? From Beauty Fantasy. Ito naman product from Queen All Shop. So, yung laman nito ay taran! Hair serum. Madaling nabili yung pinakukos natin. Naunhan na. Naunhan na. Pana-unboxing na yun. Ayan. Bayan magkaliw. So, ito product from Bay Global. Photo and videos, unboxing, photo and video, or unboxing. We check your orders with pack and cover fees. Over to the people that are shopping. The video for your order. Pero gampang ka, kapag kay may gutit ko namon. So, magkakahalaga po ng 1,000 pesos. 1,000 pesos ha. Pero karton sa sikreto gani ah. Si lipstick na rin. Charan! Lipstick. Okay! Asa nas mata? Ano Ng siya? eyelash. Pre. Pang Ayun. micro, ano siya? Semi-permanent brows. Ano ba? Ayan, soft brown yung na-order Eyeliner. namin. Nakakalaga siya ng 1,000 plus. Yung ano lang ha. Ito. Mang gunting man. Product from beautyfab.ph. Tamian ng gunting. Tamian. Gunting. Kasamad ka, tamian. Ay, sorry. Tamagan ka, Anissa. Ayan. Product from beautyfab.ph. Okay. Yan siya guys. Yan. Ito yung keratin hair therapy from Mary Sandrada. So, pang maintenance to sa mga nire-ribbon natin hair. Yung mga client natin. So, binibili nila after na magpa-ribbon para may maintenance sila pagkabanlaw or magaligo nila. Ito yung ilalagay nila sa mga. Binibenta din natin yun. Collagen, tsaka hair therapy. Chocolate hair therapy. O kaya isa siya na. Do not juggle, so handle with care. Ito naman ay from Maxine Beauty Center.
From Maxine Beauty Center. Sabi lang kasi sa 134. Bayan lagi. Wow! Ito na dumating na yung ano natin. Order from Fusion. Ilang pieces to. So, marami nang gumagamit nito guys. Dahil na-try nila, sobrang shiny at lambot daw yung kanyang hair. Sabi ng isa kong client. So, order sila ng 15 pieces sa atin. Conditioner. Tadaan! Sobrang ganda talaga nito guys. From Maxine Beauty. Ano siya? In-order na. One, two, three. Ilan ka buhok ihapa ko ng 1, 2, 3, 6, 9, 10. Oh, 10 ka buhok. Ito, ano? From Life Family Beauty Shop from Shopee. Last, tatlong place. Please.